Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, January 23. Kandating flood control project, muling gumuho, ilang bahay nasira. City Council ng Mabalacat, nais ipahinto ang umunoy iligal na operasyon ng mga motor taxi sa syudad. Limitadong rice import sa Pebrero, ikinokonsindera ng DA. Mga reforma sa detention rules, sinusuri ng Korte Suprema. At single-use plastic, bawal na sa Masantol, Pampanga. Nababahala ngayon ang ilang residente na naninirahan sa gilid ng Pampanga River sa Barangay Candating Aray, Pampanga matapos muling gumuho ang kontrobersyal na flood control project na nagkakahalaga ng higit 183 million pesos. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Mayor Jeffrey Loriz sa mismong erosion site ngayong alas 3 ng hapon, araw ng Biyernes, sinabi nitong kaninang umaga lamang nagsimula ang paglambot ng lupa sa istruktura. Sa obserbasyon ng news team, lampas tao nasa 1.5 to 2 meters na ang ibinaba ng level ng lupa sa nasabing lugar. Nasa 16 na bahay na rin na nagtamo ng pinsala sa landslide na pangyayari habang marami pang tahanan ang nangangambang madamay din sa pagkasira ng proyektong magpoprotekta sana sa mga Ariatenyo laban sa baha. Wala namang naitalang nasaktan sa insidente. Tiniyak din ni Loriz na nakamonitor ang Department of Public Works and Highways sa project site at nakahanda mo ng LGU na makipagdialogo sa kontraktor ng proyekto na EDMA Reconstruction and Training. Layunin daw ngayon ng pamahalaan na patatagin ang presyo ng bigas sa merkado at proteksyonan ang kita ng mga lokal na magsasaka sa pamamagitan ng pag-angat at limitadong pag-angkat ng bigas sa Pebrero. Target ng Department of Agriculture na makapag-angkat ng hanggang 300,000 metric tons ng bigas ngayong Pebrero. Ito ay upang patatagin umano ang supply at presyo nito sa merkado. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., napagkasunduan ito kasunod ng konsultasyon sa mga rice miller at importer na nangakong susuporta sa lokal na magsasaka sa pamamagitan ng pagpapanatili ng minimum na presyo ng palay sa nalalapit na anihan. Tiniyak din ng mga trader na patuloy nilang bibilhin ng palay sa presyong hindi bababa sa 17 pesos kada kilo para sa basang palay at 21 pesos kada kilo para sa tuyong palay. Depende sa kalidad kahit may darating na imported na bigas. Binigyang diin ng ahensya na pangunahing layunin ng pamahalaan na maprotektahan ng farm gate prices upang hindi bumagsak ang kita ng mga magsasaka sa peak harvest season. Samantala, iniulat ng mga rice miller mula sa mga pangunahing rice producing areas na nananatiling mahigpit ang supply ng bigas habang unti-unti nagsisimula ang anihan sa ilang lalawigan tulad ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. Inaasahang mas lalawak pa ang anihan sa mga lalawigan ng Pangasinan, Ilocos, Bulacan at La Union pagsapit ng Pebrero, habang mas malaking volume naman ang target sa kalagitnaan ng Marso at Abril. Nilinaw din ng DA na hindi makikipagkompetensya ang National Food Authority sa pribadong sektor hanggat nasusunod ang napagkasundong presyo ng palay at ang pagpasok ng imported rice ay patuloy umunong rerepasuhin batay sa galaw ng merkado. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, sinusuri ngayon ng Korte Suprema ang posibleng pag-amyenda sa mga patakaran ng hukuman upang palawakin ang preventive detention options at makatulong sa patuloy na pagbawas ng jail at prison congestion. Pinag-aaralan ng Korte Suprema ang posibleng rebisyon sa Rules of Criminal Procedure upang pahintulutan ng house arrest, hospital arrest, at iba pang alternatibong anyo ng preventive detention. Bahagi ito ng mas pinalawak na hakbang para maibsan ang siksikan sa mga kulungan at piitan sa bansa. Ayon kay Chief Justice Alexander Gesmundo, tinatalakay na ng Court en banc ang mga probisyon para sa custodial hearings. Layon umano nitong bigyan ng mga hukuman ng mas maraming opsyon sa paghawak ng mga kaso, lalo na para sa mga persons deprived of liberty na naghihintay pa ng paglilitis. Samantala, iniulat ng Bureau of Jail Management and Penology
na bumaba ng 10% ang national congestion rate mula 296% noong May 2025 patungong 286% nitong September 2025. Ito ay bunsod ng magkakaugnay na decongestion measures ng pamahalaan. Mula Enero hanggang Setyembre ng nakaraang taon, mahigit 60,000 PDLs ang napalaya sa pamamagitan ng paralegal assistance. Higit 80,000 naman sa ilalim ng Good Conduct Time Allowance at Time Allowance for Study. More than 27,000 sa teaching and mentoring, habang mahigit 21,000 na kasalukuyang naka-enroll sa formal education mula elementary hanggang senior high school. Binigyang diin ng punong mahistrado ang pangangailangan ng pangmatagalang polisiya at legislative reforms upang tuluyang maresolba ang problema sa overcrowding. Sa panig ng Department of Justice, sinabi ni Justice Secretary Frederick Vida na malaki ang naitulong ng mga inilabas na department circulars, kabilang ang pagbawas ng halaga ng piyansa na nagresulta sa pagpapalaya ng libo-libong akusado, gayon din ang pagbasura ng mga kasong kulang sa ebidensya. Dagdag ng BJMP at DOJ, bagamat may nakikitang pag-unlad sa decongestion efforts, nananatiling hamon ng tuluyang pagbaba ng congestion rate sa zero. Kaya't patuloy umano ang koordinasyon ng iba't ibang ahensya upang mapahusay ang mga umiiral na programa at reforma. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi laban sa teknolohiya, kundi laban sa iligal na operasyon. Iyan ang diin ng sangguniang panglungsod ng Mabalacat matapos ihain ng panukalang ordinansang naglalayong ipagbawal ang lahat ng walang lisensya at kulang sa dokumentong motorcycle for hire at motorcycle passenger transport services sa lungsod. Mababalita si Rainiel Atugay. Naghain ng isang panukalang ordinansa ang sangguniang panglungsod ng Mabalacat nitong Huwebes, January 22 na naglalayong ipagbawal ang operasyon ng lahat ng hindi lisensyado at walang kaukulang dokumento na motorcycle for hire at motorcycle passenger transport services sa lungsod. An ordinance prohibiting the operation of all motorcycle for hire and motorcycle passenger transport service in Mabalacat City, providing strict enforcement mechanism and penalties, and for other purposes. Masanting niya po yun eh. Bangkanita, lungatin man na sakali, like yung maximum, bisaya talaga mag-operate ng Mabalacat, muna, kompleto ano, paretang kayang documents. Sa nga kompleto na retang documents, may nibatan king LTFRB, kasi at yung papakit documents kaya kami, nanong ka rin yung kayang sasabihan na permit, kaya mong pilot testing. Aliway ka ng regular operation. In 6 years time, anya pang linuklok ko bilang city councilor ng Mabalacat, sila lang kuniing problema ngayon at let magiring kami, palagi na ng pangako kaya kami na manayos ng papel. So may labas nga na mabanwa, ngayon vice mayor na ako, alala pa rin ayayo sa papel. Kaya masanting ang maging solusyon, ining ordinance ng ibang hindi na lang protection mo rin, ding manintunan kinlalan, lalong-lalo na rin todo. At may din na lang protection din kakatamo sa sakupan, Uli nga lang maka-insured katang paman ng kasda king single motor o delikado. Iginiit ni Vice Mayor June Castro na iligal ang operasyon ng motorcycle hiring sa syudad dahil wala raw dokumento ang mga ito na magpapatunay na maari silang mag-angkas ng mga pasahero. Total ban, unang-unang kasi illegal. Illegal talaga yung motorcycle taxi. Tapos para hindi lilitaw na may specific may sinisingle out kami dito like Maxim at saka yung angkas, kaya minabuti namin in general na iban na muna namin. Illegal kasi yung operation ng motorcycle taxi dahil wala naman silang dokumento na nagpapatunay, binigyan sila ng kapangyarihan o certificate ng LTFRB para mag-operate ng single taxi sa siyudad ng Mabalacat.
Binigyang diin din ng Vice Alkalde na hindi nangangahulugan na tuluyang ipapatigil ang operasyon ng mga motorcycle hailing application dahil tanging walang legal at sapat na dokumento lamang ang sakop ng prohibisyon sa panukalang ordinansa. Anyway, kung magkakaroon ka ng permit galing sa LTFRB, pwede ka naman na mag-apply. At kasi dito sa gagawin naming ordinansa, ibabaan namin, unang-una, yung hindi dokumentado na illegal operation. Ganun lang. Dagdag pa ng Vice Alkalde, kinokonsidera rin daw nila ang konbinyente ng mga pasahero at mga mabalakenyong rider ng mga nabanggit na motorcycle hailing app at magbibigay din daw ng palugit ang pamahalaang panglungsod na Mabalacat habang hindi pa tuluyang naipapasa ang ordinansa. Kaya may pagkakataon pa ang mga kumpanya na magsumitay ng kanilang mga requirements upang hindi maantala o matigil ang kanilang operasyon sa lungsod. Within a longer period of time, 6 na taon ngayon, hanggang ngayon, hindi pa sila nakakapag-secure ng dokumento. Ibig sabihin, yung sangguniang panunsod o yung City Government of Mabalacat ay nagbibigay pa rin ng palugit para maayos yung mga illegal operation ng kung sino man yan, Angkas man yan, Maxim man yan, o kung sino man, GrabFood man yan, o lahat-lahat, o Panda man yan. Basta dito, ang pinaprohibit lang natin yung illegal. Basta makakaasa naman kayo, basta maganda yung dokumento, may permit to operate, at maganda yung, unang-una kasi wala naman silang terminal sa Mabalacat. Halimbawa, nagkaroon ng aksidente, sino nga habulin nila? Kung hindi naka-insured yung mismong motorcycle na binabanggit natin. We all know na yung mga motorcycle na yan, wala naman silang full comprehensive insurance. TPL lang sa kanila para makapag-register sila sa LTO. Kaya ganun lang naman ang sa atin. Saan ka makakakita ng nagnenegosyo sa Mabalacat, may business permit, mayor's permit, wala ka. Yun lang naman ang punto natin dito eh. Pero kahit ngayon, hindi pa na-aprobahan itong proposed ordinance na to, at dadaan pa sa 2 hearing ito, public hearing, mayroon pa silang oras na maglakad sa LTFRB at makakuha ng kaukulang papeles para po magtuloy-tuloy yung operasyon nila sa siyudad ng Mabalacat. Samantala, sinusubukan pa ring makipag-ugnayan ng CLTV36 sa mga kumpanyang Angkas at Maxim kaugnay sa panukalang ordinansa. Ngunit wala pa silang tugon sa ngayon. Rainiela Tugay, CLTV36 News. Pabor ang COMELEC sa panukalang batas laban sa pamamahagi ng ayuda ng mga politiko tuwing halalan dahil makakatulong raw ito sa paglaban ng vote buying at maiwasan ang abuso sa pondo at ari-arian ng gobyerno. Naritong report. Suportado raw ng Commission on Elections o COMELEC ang panukalang batas na nagbabawal sa mga politiko na makilahok sa pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa panahon ng halalan. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, makatutulong ito para masugpo ang vote buying at maiwasan ang abuso sa pondo at ari-arian ng gobyerno o abuse of state resources. Dagdag ni Garcia, malaking tulong ang panukala sa trabaho ng Committee on Kontrabigay ng COMELEC, lalo na sa pagpapatupad ng mas mahigpit na patakaran laban sa pamulitika gamit ang ayuda. Sa kasalukuyang election rules, mahigpit na ipinagbabawal ang pamamahagi ng AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation, MyFIP o Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients, AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program at iba pang uri ng tulong sa panahon ng halalan maliban sa burial assistance. Nilinaw rin ng ahensya na ang abuse of state resources ay tumutukoy sa maling paggamit ng materyales, pondo, kawani, regulasyon at maging media ng pamahalaan para makakuha ng bentahe sa halalan. Kaugnay nito, nauna nang inihain ni Senator Erwin Tulfo ang Senate Bill No. 1145 o ang tinatawag na anti-EPOL measure na layong ipagbawal ang partisipasyon ng mga politiko sa pamamahagi ng anumang uri ng tulong ng gobyerno. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, itinuturing na election offense ang vote buying at vote selling na tinutukoy bilang pagbigay, pag-alok o pangako ng pera o anumang bagay na may halaga, direkta man o hindi, upang maimpluwensyahan ang pagboto.
Nauna na rin nagwawala si DSWD Secretary Rex Gatchalian na bawal makisangkot ang mga politiko sa payout ng ayuda bilang bahagi ng anti-EPOL policy ng DSWD at ititigil daw ang inistribusyon kung may hindi otorisadong opisyal na makikialam. Samantala, hinikayat naman ni DILG Secretary John Vic Remulla ang publiko na kasuhan ang mga local leaders kasama ang barangay officials na gagamit ng proyekto ng gobyerno para sa kanilang pansariling interes. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mas mahigpit na parusa ang panawagan ni Senator Bam Aquino laban sa mga individual at paaralang nandaraya sa government-funded private school voucher program. Layunin nitong maipakita na ang pandaraya sa pondo ng edukasyon ay may matinding kaparusahan. Narito ang report. Nananawagan si Senator Bam Aquino ng mas mabigat na parusa laban sa mga individual at paaralang nandaraya sa pondo ng gobyerno sa ilalim ng private school voucher program. Ginawa ni Aquino ang panawagan matapos ibunyag ng isang opisyal mula sa Private Education Assistance Committee o PEAC na may ilang pribadong paaralan na may provisional permits ang umano'y gumagamit ng ghost students at iba pang mapanlinlang na paraan para makakuha ng pondo mula sa Senior High School Voucher Program. Sa pagdinig ng Committee on Basic Education, pinangunahan ni Aquino ang panukalang idagdag sa committee report ang hiwalay at mas mataas na parusa para sa mga mandaraya. Aniya, maraming kaso ng pandaraya ang isinasampa bilang syndicated estafa o falsification of documents. Kaya naman hindi sapat ang mga kasalukuyang batas na nagbibigay ng mabigat na parusa upang ipakita ang malalang epekto ng pagnanakaw mula sa sektor ng edukasyon. Yung isa sigurong pwede ho nating madagdag dito po sa committee report ay a separate penalty for schools or for individuals who are defrauding our students. Iginiit din ng mambabatas na dapat ay direktang mapunta sa lehitimong mag-aaral ang mga voucher at panatilihin ng mataas na antas ng transparency sa mga pribadong institusyon. Iminungkahi niya na ang mas mabigat na parusa ay maisama sa committee report upang maiwasan ang maling paggamit ng pondong inilaan para sa edukasyon. Pwede ho tayo maglagay ng iba pang penalty kasi ang kinakaso po ninyo, syndicated estafa. In fact, baka nga falsification of commercial documents lang, yun yung nakita ko sa presentation nyo. But maybe in this bill, we can include the penalties for those who will do fraudulent behavior. Kasi pag niyanakaw po natin pera na dapat na pupunta sa mga kabataan, parang ibang level po yun ng kasamaan. So maybe we can recommend in our committee report, in our version, a separate penalty for those who are defrauding government and using this voucher system. Naniniwala si Aquino na susuportahan ng kanyang mga kasamahan sa Senado ang naturang hakbang na malino na nagpapahayag na ang pampublikong pondo para sa edukasyon ay hindi umano dapat ninanakaw. We will recommend that for the committee report and I hope I can get the support of our colleagues para kung sino man ang magtatangka na gumawa ng masamang bagay gamit ang sistemang ito, gamit ang pera ng DepEd, magdadalawang isip dahil merong separate na penalty na pwedeng isama. No? Itaas natin yung penalties na yun. Angelica Cara, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ipagbabawal na ang paggamit ng single-use plastic sa bayan ng Masantol, Pampanga matapos ilabas ang Executive Order No. 1 Series of 2026 na siyang magpapatupad sa Plastic Bag Ordinance ng munisipalidad. Alinsunod sa atas na pirmado ni Mayor Dan Ginto at may petsang January 20, 2026.
hindi napapayagan ng lahat ng commercial establishments na gumamit, mamahagi at magtinda ng plastic bag na minsan lang magagamit, styrofoam at mga kahalintulad na material para sa packaging ng mga pagkain at upang binibentang produkto. Posibleng patawan ng multa na hindi bababa sa 500 pesos at hindi lalampas sa 2,500 pesos na may 3 buwang pagkakakulong ang sinumang mapapatunayang lalabag sa ordinansa. Maaari rin makansela ang business permit ng establishmentong mauhuling hindi tatalima sa atas ng lokal na pamahalaan. Samantala, hinihikayat naman ng LGU ang mga Masantoleño na gumamit ng reusable bags gaya ng mga katsa at bayong. Sa ibang balita, naitala ng FDA ang higit 60 produktong kabilang sa voluntary recall ng iba't ibang establishment sa Luzon dahil ito sa quality issues ng isang sangkap ng mga supplier. Narito ang kabuang report. Nakapagtala ang Food and Drug Administration ng 65 Nestle products sa iba't ibang establishmento sa Luzon na kabilang sa tinatawag na voluntary recall. Sa isinagawang nationwide monitoring mula January 13 to 15, partikular sa mga nakita ng ahensya, ang ilang batch ng non-OptiPro at non-Kid OptiPro. Ayon sa FDA, agad na inalis ang mga apektadong produkto sa mga estante, ibinalik sa supplier o hiwalay na isinailalim sa retrieval process. May isang kaso lang na natagpo ang nakadisplay pa ang recalled item, ngunit agad itong tinanggal ng enforcement team. Iginiit ng ahensya na wala naman umano silang natatanggap na report ng patuloy na pagbebenta ng recalled products sa buong bansa na nagpapakita ng pagsunod ng mga tindahan sa direktiba ng FDA. Paliwanag ng ahensya, ang voluntary recall ay ginagawa ng manufacturer para alisin sa merkado ang mga produktong posibleng may panganib sa kaligtasan, kalidad, o hindi pagsunod sa pamantayan. Bilang bahagi ng post-market surveillance, patuloy ang kanilang field verification upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Pinaalalahanan ng FDA ang mga magulang at tagapag-alaga na suriing mabuti ang label at batch number ng mga produktong binibili. Kailangang itigil din agad ang paggamit ng apektadong items at sumunod sa recall instructions ng manufacturer. Iginiit ng FDA na mananatiling prioridad ang kaligtasan ng mga sanggol at bata at patuloy ang mahigpit na pagbabantay at regulatory oversight upang masiguro na walang panganib sa mga pamilihan. First week of January nang ihayag ng Nestle Philippines sa kanilang website na inalista nila ang mga naturang produkto dahil ito sa umano'y quality issue sa isang ingredient ng kanilang leading supplier. Wala pa namang kaso ng sakit na naitatala dulot nito. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Isang eleganteng SUV ang handang humarurot sa local roads, ang Mazda CX-8. Kilala sa premium styling, comfort features at 7-seater versatility. Ito ang bagong pamantayan ng mid-size SUV segment. Narito ang report. I'm Hermie Intal. Bali ako yung sales manager dito sa Mazda Pampanga. Ito yung Mazda CX-8. Bali ito yung SUV type namin na unit. So, dalawang klase yung Mazda CX-8. Meron tayong front-wheel drive signature and all-wheel drive exclusive. So yung engine niya nasa 2.5 liter engine with 187 horsepower and 252 torque. Bali yung special features niya, yung i-stop. So yung i-stop very sa fuel efficiency. Kapag nag-ano ka sa traffic, so mag-off yung engine, so makakatipid ka ng fuel. Then, meron din siyang cruise control, adaptive cruise control. So, helpful din yun sa mga, lalo na pag sa SC-Tex or NLEX. So, hindi ka na kailangan mag-press ng accelerator. So, mag-under yung unit without pressing accelerator with the cruise control. Kumbaga, kung nahihiraman kayo mag-reverse, meron siyang 360 camera. So, makikita mo yung buong view ng unit. Sa CX-8, so yung exclusive niya, pwede siyang captain seat, 6-seater. And then yung front-wheel drive signature, 7-seater siya naman. Sa entertainment naman po, meron siyang 10 Bose speaker.
So maganda yung sound niya, lalo na sa mga mahilig sa music. So yung driving sa long drive mo, marerelax ka kasi maganda yung quality ng sound. And then sa infotainment naman niya, meron siyang Apple CarPlay and Android Auto. Pwede kayo mag-connect ng cellphone nyo. So if may Waze kayo or Google, so makikita mo na sa screen, mas malaki and mas clear yung navigation mo. Meron din siyang auto hold and electronic na po yung parking brake niya. So very high-tech na si CX-8. And then sa fuel efficiency naman, nasa 12 to 14 km per liter yung fuel consumption ni CX-8. So as for the SUV, fuel efficient na yon. Pwede naman siya for family use or pwede rin po siya sa business use. Kasi most of our clients, businessman. So CX-8 din yung madalas na kinuha nila. For family naman yan, 7-seater siya or 6-seater. Marami siyang may sasakay. Safety features, meron siyang 6 airbags. And then meron siyang mga lane departure warning. Lane departure warning kapag na ano ka sa lane mo, so i-warning ka niya para makabalik ka sa lane mo. Or meron din siyang lane keep assist para at least meron kang guide kapag inaantok ka, medyo i-warning ka rin ng steering wheel. For the two variants po, yung front wheel drive signature, nasa 2.390 siya yung amount niya, price niya. And then yung sa all-wheel drive exclusive, nasa 2,530,000 naman. Both meron siyang 150,000 discount. So yun, makaka-discount ka for cash or bank PO. For the inclusion, yun yung pinakamagandang tanong mo, ma'am. For Mazda, nag-offer kami ng 5 years free PMS. As in, free po lahat yun, oil, parts, and labor. Wala pong gagastusin si client. In 5 years, papa-service lang po siya, papa-PMS lang po for free. And then, inclusion din po, meron kayong pinamimigay na free Uber optic tint, essential. And then, free fuel, Mazda mags, umbrellas, keychain, mattings, and yung mga standard po natin na inclusion, freebies po. Allow skiers, yung free roadside assistance natin, and yung other privileges like kapag halimbawa nasiraan ka, ayan, itutuo nga nila for free. And then kung kailangan mo ng hotel accommodation, then pwede kayong mag-ano ng assistance, call lang dun sa hotline na ibibigay, sa card na ibibigay sa client. Pwede silang mag-visit dito sa Mazda Pampanga, located dito sa Jose Abad Santos Avenue. Beside lang kami ng Fortune Restaurant dito sa may San Fernando. Or pwede rin silang mag-visit sa Mazda Pampanga page. Pwede nyo kaming kontakin sa 0918-854-2711. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi nagpatinag ang 72-year-old na Kapampangan na si Teresita Manaloto matapos siyang makipagsapalaran at pumasa sa 2025 bar examinations. Ano kaya ang nagtulak sa kanya na i-pursue ito kahit huli na sa mata ng iba? Narito ang kwento ni Attorney Manaloto. Sa edad na 72, kung kailan ang iba'y nagpapahinga na, sinong mag-aakala na sa ganitong edad, kaya pang lampasan ang pinakamahirap na pagsusulit sa Pilipinas, ang bar examinations. Ito ang kwento ng isang guro, isang ina, na ngayon ay isa ng ganap na abogado.
Siya si Attorney Teresita Manaloto, isang Kapampangan, Tubong, Barangay San Juan, Mexico, Pampanga. Ako ay isang educator. I was a teacher here in the Philippines for 17 years. 15 years in the private school, St. Joseph's Academy. And then I moved to the government and that was in Kaputod. May 4 na anak si Manaloto, lahat professional, lahat nakapag-aral abroad. Despite of my busy schedule, teacher ka, nanay ka, 4 ang anak mo, di ba? Ganon. So, I thank God na andyan siya lagi, ang Panginoon, at na lumaki ang mga anak ko, nakapag-aral, kapag tapos, parang nanaginip lang ako. Noong 1990, nagtapos siya ng Bachelor of Laws sa Harvardian College, San Fernando, Pampanga. Pero, naantala ang bar exam niya matapos unahin ng pamilya at trabaho. Kasabay nito, tinapos niya ang master's at doctorate degree hanggang sa tuluyang magretiro sa pagtuturo. Pero, hindi rito natapos ang kanyang pangarap. If I'm going to stay to live another 10 years of my life, and then I face the Lord and He will ask me, what did you do with the gift I gave you? And then, will I just say, I just cooked? That's all? At dito muling nagising ang pangarap, kasabay ng panalangin. I'm a person who always prays. I pray and I pray and I pray. So I frequently visit the Blessed Sacrament and I ask the Lord, Lord, please don't take away the gift you gave me until the end when you take me home. Kaya taong 2023 hanggang 2024, sumabak siya sa online review, dumaan sa sakripisyo at pagpupuyat. Iniwan muna ang mga tungkulin bilang presidente ng kanilang Farmers Association, church lector at bilang community leader. I gave up everything. I took a leave. So then they were so understanding, you know, that they actually allowed me and it was not a hassle. Pagpatak ng taong 2025, humarap siya sa bar exam. 4 na oras, walang kain, hindi man lang makapag-CR break. Just imagine I was 72 years old, 4 hours straight, no eating, no going to the bathroom, you know, and I cannot usually, you know, I cannot afford not to go to the bathroom within 4 hours. But for whatever reason, the Lord is really merciful. January 7, 2026, inilabas ang resulta. Sa 11,420 examinees, 48.98% o 5,594 lang ang pumasa. Kabilang sa kanila, si Attorney Teresita Manaloto. At first take lang yan, ha? It was my niece, the daughter of my sister, that told me, Dar, may pasar ka, Dar! Wow! Oh God, oh Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. So I started crying. Sa lahat ng laban, iisang sandata niya. I trust in God. I trust in God. So, till the point na, it doesn't matter what your religion is. Till the point na, everything that happens, Lord, you have the best reason of all. I just follow the flow. Hindi rin titulo o pera ang kanyang rason sa pagsabak sa abogasya. Para daw ito sa mga magsasaka at biktima ng kawalan ng hustisya. My advocacy is to work for those who are victims of injustice. Yun, that is it. Yun ang driving force ko. Kagaya ng sinabi ko, my dad was my inspiration kasi nung bata ako, ever since na nagkaisip ako, lagi yung may problema sa lupa. Yun nga, siguro na natanim din na sa puso ko. No? So, yun talaga. It's not for money. At para sa mga gustong sumunod sa kanyang yapak, just do it. It's not easy to become a lawyer. But is it doable? Yes, of course. If I can do it at the age of 72, why can't you? If I can go to school
for 4 years in my law course way back without much resources. So those things should not be looked into. Just have faith if it's really God's will that you finish it, you're going to finish it and you're going to become one. Sa mundong nagsasabing huli na ang lahat, pinatunayan ni Attorney Teresita Manaloto na hindi kailanman huli ang mangarap. Basta't may pananampalataya, paninindigan, at pusong handang maglingkod. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mga kabalena, may bagong kapampangan beauty na abangan sa national pageant scene. Ang 6-foot-tall, half-American, half-Pinay beauty na fresh pa sa kanya tagumpay bilang Mutya ni Kapampangan 2025 ay handa nang ipakita ang charisma, grace, and elegance sa pambansang entablado ng prestiyosong Patimpalaka. Hindi na bago si Hetland pagdating sa mga beauty pageants. Noong 2024, una siyang nakilala bilang Mutya ni Angeles na sinundan ng kanyang panalo bilang Mutya ni Kapampangan. Sunod-sunod na korona ang naging daan upang siya ay mapili bilang opisyal na pambato ng lalawigan sa isa sa pinakamalaking pageant sa bansa, ang Miss Universe Philippines 2026. Ayon sa Provincial Pageant Director na si Michael Kakay Munoz, buwang suporta ng organisasyon at ng buong lalawigan para sa kampanya ni Hetland. Sa kanyang pagpasok sa MUPH 2026, inaasahang dadalhin ni Alison Hetland hindi lang ang kagandahan at kumpiyansa kundi pati na rin ang talino, disiplina at determinasyon. Mga katangiang maaari magdala sa kanya sa pinakatuktok ng kompetisyon. Habang naghahanda na ang Pampanga para sa panibagong laban sa corona, unti-unti na rin nabubuo ang interes ng pageant fans sa magiging journey ng Kapampangan Queen sa stage ng MUPH. My message to my co-candidates, I am so excited. Syempre, I can see on social media kung sino ba yung, baka may mga babalik, baka may new faces. But above all, I am very excited to see everyone enjoy the journey and experience, soak in as much as I can the whole Miss Universe Philippines journey. And I can't wait to see how everything unfolds. Watch out. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.